gift from CTM Bodega and Steezy Gadget Hub. Ayan. It's a gift. O, unahin natin itong gift na to. Itong gift na to ay para to sa lahat ng mga sasali sa party ngayong December 25 sa Hinaguan Nature Park, a glam and glamorous night. Ano to? Glitz and Glamour. Glitz and Glamour team sa ating. Meron kaming concert sa lahat ng mga gusto manood dyan, December 25. It's for free po ang admission with free swimming po, free food, pero kailangan po namin ng passport ID. Free entrance kayong December 25, free food, pero syempre, kung hindi naman kayo masyadong close dito, huwag na kayo pumunta. Hindi, invitation ko talaga. Yung mga sisendan ko lang na invitation, yun lang yung makakapunta kasi baka kulangan yung pagkain namin. Pero kung gusto nyo manood lang, pwede kasi nakaya kasi pag kulang yung pagkain, di ba? May food naman kami kasi it's Pasko naman, para naman to sa lahat, lalo na sa mga kapitbahay ko. Free concert yun siya, tapos contest yun siya para sa mga bakla. And then, yung food lang, hindi ko lang alam sure, pero kung gusto nyo pong manood, mag-enjoy, December 25, I know kung meron kayong mga gathering with your family din kasi Pasko yan. Pero pag available naman kayo, pwede kayo manood dito, pwede kayo mag-swimming, sa kinabukasan mag-drain lang tayo. Huwag lang kayo tumai sa pool. So ito yung dalawa nating raffle para sa ating grand prize. This is only 3,700 pero malaking bagay na to sa lahat ng mga nangailangan ng phone. So malay mo, ikaw. Ay! Tapos, meron din akong phone for my cousin na si Joven na lagi inutusan ko siya kasi kailangan siya ng pera daw. So, actually, tatlong days pa lang siya na nagtatrabaho dito. So, meron na siyang 1.5 kasi 500 pesos siya per work niya. So, this is 3.7. Gawin natin 4K para may tubo ako. Charot lang. Hindi pa niya makukuha siguro to kasi wala pa naman siya. Tsaka, hindi pa niya natatapos. Baka hindi siya magtrabaho pag nakuha na tong phone. Yes. Baka hindi siya magtrabaho. Nag-chat na ba siya? Nag-chat siya, sabi niya. Pangita daw ni mo siya. Ha? Pangita daw ni mo siya. Ayun siya, nag-chat. Grabe, what a coincidence daw. Pagkabanggit ko ng pangalan, nag-chat dyan. Kasi, pinapunta ko sana dito kasi ibibigay ko tong phone sa kanya. Pwede ko na ibigay sa kanya pero kailangan niya magtrabaho dito. So, this is for Joven. And I bought an iPhone. This is iPhone, dili mao yung casing. Basta this is iPhone 15 Plus. Na kung saan, pre-owned siya, but good as new kasi hindi pa siya nagamit, no sign of usage siya. 100% pa yung battery niya at hindi pa siya na-open talaga siya ng ano. Salamat, Nong. Ayan, this is for Bimbo! Ang ganda no, white, 256 gig. Ayan, white siya. 256 gig. Holya! This is for Sir Elan. Ayan. Kasi nasira yung phone ni Sir Elan at kailangan na talaga niya magpalit at hindi naman siya makakabili ng phone kasi since December na rin, magpapasko na rin, pero mas kailangan na talaga ng cellphone para sa iyang teacher kasi siya. So, Sir Elan, this is for you. Utang to guys. So, don't worry, makakabayad naman siya kasi under DepEd naman yata siya. And it comes with this freebies from Steezy Gadget Hub. Meron tayong free casing at tempered glass. And speaking of Steezy, meron po sila mga pre-on MacBook laptop doon sa kanila. So kung gusto nyo pong umorder, meron din sila mga home credit. So puntahan nyo lang po sila sa Steezy Gadget Hub na page. So itatabi na natin to. Tapos na tayo sa Steezy. Dito naman tayo sa CTM Bodega na nagbigay sila ng freebies sa atin na hindi ko alam kung ano to. Techno gift siya eh. Hindi ko pa na-open. So let's unbox this one. Dalawa binigay nila sa akin. Ano kaya ito no? Sino makakawala ito? Bigay ko ng 500. Power bank. Watch. Quality check. Power bank, stand phone. Smartwatch. Oh my God! What a very beautiful... Ano to? Power bank. Power bank speaker. I think this is power bank Speaker speaker. yan. Tapos yung isa. May charger siya. Tapos meron siyang... Stand. Brand new. What is this? Stand. Huh? Stand. Stand? Check pa sa mga camera. Magnet siya. Wala mga quality. Bagay ito sa cellphone ni Bimbo na iPhone 17. Ang case. Ang casing. iPhone. Dalawa binigay nila sa akin. And meron din tayong gamit na power bank. Gamit na. Binuksan namin kahapon kasi ginamit namin yung power bank. Ang ganda nito guys kasi meron siyang
handle. Yun na yung brightness. Meron din siyang speaker na Bluetooth and may cord din siya. Ito yung power bank niya, oh, guys. Oh, ang ganda. Tapos may handle din siya. And ang pinakamalaga sa kalahat, nagbigay siya ng cellphone na A50C 6.6 big screen with dynamic bar, Type-C port, octa-core processor, 8MP rear camera, fingerprint and face unlock. Ayan po ay ando sa inyo lang. itel, this is 4 gig plus 32 GB ROM. Hindi ko alam kung ano tong, hindi ko alam anong brand to. This is awesome. Item. itel para sa mga babaeng makati ang kanilang Intel. So, ito, hindi ko na ito ano kasi kailangan namin yung cellphone na bago talaga guys para sa Hinaguan Nature Park na pag mag-inquiry sila. This is for Donna. Gagamitin nila to sa Ay, sa ato. Hinaguan man, ha? ha? Kung anak ng tundaan. Hala. May anak din ninyo diyan. Mutiin nila yung cellphone. Brand new. Sana magka-signal kasi lagi may tumatawag sa amin. Wala daw signal dun sa number na binigay ko sa Hinaguan. So, ayan. Ala! Ganda. Mas maganda pa to sa iPhone. Tingnan mo naman ang brand new. Oh. Paano ba ito yun? Tapos, meron siya. It comes with casing, charger, and cord. Oh! Thank you so much. itel, Android. Para sa nakakog Android. So, i-imon na rin mong kuan ha, admin sa Hinaguan para ma-replyan ninyo po na mga kuan ha. Sige ram kaingon mo. Gani pasin mag-tukloko ng mga link ba. Imo na mong ating para may makita niyo pag may mag-message inyong makita ng message. O ayun na dayon kay atong nanatay cellphone nga bago para sa basig inyo basig yatay mo na kay Kian ha. Ayan. Doon. Tinaguan mo. And eto na ang pinaka-awaited sa lahat. Ito ang galing Rip. Klaro kayo, rip. Aikido. Para sa Aikido from City and Bodega. Tingnan natin yung itsura nito guys kasi excited talaga si Madam na ibigay sa akin to. So meron siyang mga paraphernalias, merong holder sa mic, merong mga cord sa adapter na everything, may mga bala-bala dito. Meron din siyang charger sa mic. So hindi na siya kailangan ng battery. Charger mo na sa speaker. Ha? Speaker ba yun? No? Pamana power supply. Ha? Power supply man to. Kana, ko na siya battery na. Battery na siya di ay, ate, abi ko ba? Pamana. Battery. May mga nalobat at nag-memory full. Ito! Oh, meron na tayo! Cellphone na kuan. Meron na kaming TV! Ano to? Speaker siya na may TV on natin. Pwede kayong umorder dito ng one piece chicken. Touchscreen ba to? Tapos meron para siyang maleta. Paano yun itong yawa? Okay, buwak rin ito sa'yo. Ay. So pwede rin siya, smart TV nito siya. Pwede siyang screen mirroring, screen mirroring. Pwede siya manood dito ng TV. Pwede kang mag-connect dito sa Wi-Fi. Pwede ito pang YouTube. Pwede ito pang YouTube. Sure, uy. Pinato. Touch screen, si screen touch. Di man ma-on, lobat mo ni siya. Charge. Siguro mo na yung charger. So, babalikan ko po kayo later pag na-charge na namin to. Let's charge. Let's charge. Charge sa pagkananan nyo, i-charge na ito. Igo kung naong ibating ka sa screen ha. Nakuha mo Sama sa ni. screen bating ka. Nakuha mo naong. Ako balod, di lang mga batang. Sa kuan, folding bed. Kilid, tanawa na to. Saksak sa bube. Basa na. Extension. Yan na yan. Mobo ang kamot, ang extension. Nilalagay siya color. Tawan kan Ian Mars. Wala yung... Wala yung... Brit bay, asa tayo mong pin? Pin sa para simba. Imo to? Sa to kung diol man gani? Naka-charger siya. Otro. Aikido. Ay, kiddo. Aikido. Wala ko dun kay.
Gabi singot. Wala ba? Lang, dito lang. Kadit lang po. Kadit lang po pala yung Dapat dito. Bawal. So, i-on na natin guys. Naka-charge na siya. Ang video na si Bating. Ilabay ya. Nawala na Bating and ako. Brittany. Sa mga nagibutang. Ayun na. Ay, kita! Isa na nasa lamisa di ay. Isa na nasa lamisa. Ha? Touchscreen? I-touch daw. Mas sabi ko matouch ba? Bluetooth. Ay, Butang din. Ay, dili. Remote na siya. Nasa kwan. Wala Logbook. pa man na may biraw na nasa yung remote. Walay battery. Ay, nagbayad tag-battery. Yawa. Ano sa battery break? Oh, there. Butang ka break. Bariyan ko part. Baka double Ano siya, A. touch. Double A. Ay, kan double A part. Remote siya, remote. Triple A. Wala di Triple A na battery. may. Napalit ni battery. Napay pa kong battery. Pansa. Okay. Pwede mo na si Kwan. Siya na double, triple. iPhone Agad ba Double ah, double. Triple eh. Ah, triple. pwede na. Kay 80 na. Awa, yan din. Awa, di ka ba? Wala na. Awa, wala na. Ano na yan? 16 Pro Max ha? Sarap yung lapis. Masin lang. Sumbaga yan. Ako isa ko yan, sumbaga yan. Mana? So, Kilid sa folding bed ba? Itong uluhan. best. Kaya dito man ay signal. Link ko na Asa siya. gadagan. Bro, ka na Kanang magpakuan mo, dako gamay. Oh. Ala, Bluetooth. TV sa ta, Amo da ATV. TV. Tinakaw na. Ani? Dili ko to, oh. Ikaw pat, Opat sita. na blue. Oh, kana, datuan. Kailangan mo TV Plus. One antenna or? Walay signal. No signal. Saan mo ni pagkunin? Ayan. Kasi, TV scan. Plus. Ayan o na, ayan ba? No signal. Yung, yan o, yan o. Hindi manual. Wala man yapon may contain na. Wala pa na pinag-require. Ah, para sa ano. Saan mo ni pag-exit? Nara, I-bluetooth ta. Bluetooth ang Nara. matay ang tingong. Sabi mo man eh, para antina. Oo, parating na. Pero Kaya wala na man tayo. daw. Kuan. Isok-sok lang. Saan man ni? Bluetooth. Please try to connect. Basta Ako'y mo na bani, uy. Basta mo na na. Mao na to siya guys. I-try lang mo. Pakita ko na kung maabtan mo ni one day. Yung mga bugukon, may mga teki. Thank you so much, Itian Bodega for this!